Pag bobo. Wala ka stop. Parang ano po YouTube? Ah, sa YouTube. Kaya lang po. Special boss? Yes. Teng, sikat ka, Teng. Mag-vlog ka na. Mag-vlog ka na kasi, Teng. Meron sa inyo wala subscribe kita. Habang... Hirap sa likod. Ito. Tagal ba? Baka niya pinanipon niya. Kamay na lang yan, dalawa. Wala, sama na lang dyan. Mami, half price lang to. Mabukod naman ang ulit. Sukli niyo po, 1,000. 330. Palagi lang kanin mo yan. Yun lang yan. Mayroon si Kuya. Mami na. Mabukod ako ng ulit. Ah, labas? Nasa loob sila labas, Teng. Hindi pwede mo patagin yung labas. Wala pa kami. Yan lang kayo nakatayo. Ito dito. Isa naman na lang. Wala pa rin laman. 264. Boy, tawan. Sabi ko naman sila kung kayo. Ito po, madam. Kami, pinjaan. Kanin. Kaya kalahating kanin. May isa, okay. Kalahating kanin. Marami isa. Wala kayo, dalawa ba? Kalahati. Dalawa. Lalo ba labas ba para maglipid dito sa labas oh. Normal nila namin ibawan. Dalawang kanin. Dito bubuhatin yung bahay. Nandiyan kayo sa loob. Yeah, kanin, dalawa. Diyan na may ginagawang kapatid na tubay. Sino kaya ito? Basahan pa rin naman yung... Wala pang labang pre. Wala pa. Hindi ako isa.
Yung dalawang siomay. Dito tayo sila. Katumbal sa dalawa. Tawag mo, may ka. Balot sa mga kampo mo. Para ba? Alas natin talaga yun. Hindi naman ko rin mga sikalis, alam naman sila magabalo. Alam mo sila mga sikalis ko dyan. Tantanga nga po dyan, so di sa aming gas. Una kang tugas sa diri sa jack. Hindi na yun. Ang natin dyan. Hindi ko yung malalaga. At yung deliver. Kasi, video mo muna. Teng, bigyan. Tayo, noodles na lang tayo. Tayo, noodles lang tayo. Ano? Saan ka ba? Okay. Rice ko. May dalawang rice ko. Agad. Pa-shoutout po sa misis ko na nasa Batangas ngayon. Sa Santo Tomas, Batangas ngayon. Nasa, ewan ko, yung Santoron. Nagpunta siya ngayon doon. Saan nagsiswimming. Okay, salamat sa SAS TV. Tama ba? SAS TV?